nakatilis.
Ikaw. Mas magaling yung gumawa. Sabi nga nga, hindi tayo na tayo sa cover up. Tapos sa cover up. Wala na tapos yung focus na lang yung Mas malaki na.
Tingnan ito. Mga ganyan. Ano yung, ano daw ba, yung may break na kaya yun? Oo. Bakit ito? Kaya yung sa ano, normal na. Hmm? Dubai.
Nakatirad table mo tayo. Red table.
Benji? New York. Ha? New York ko. Ha? Shout out daw from New York ko ba? Paring Benji. Paring Benji! Ang ginagawa mo dyan sa New York, paring Benji? Paring Benji, promote mo na yung ano, St. Peter.
Hindi ka muna, baka mapaingin. Nalimutan naman. Nagiging na daw.
Maganda yung gumawa. Mas magaling ka. Isang daan. Ulit. Pinanggamot mo nun. Hindi, ganun lang. Sige. Huwag ba sila? Hindi. May ganyan ang ganyan. Kasi pag pa sila ng mainit. Ay, Sa sa ano? Magkano yun? Matagal lang yun. Kasi ang kulang mo. Pwede mo ano Dali lang. Gusto naman yung negosyo mo. Dito pa din. Dito pa. Ano i-ano niya? Kada Twice a day.